Hello mga mamshis, mga beshies! This is Mama Lou. Welcome back to my YouTube channel! Gusto niyo po bang malaman kung paano magluto ng ganito kasarap na espasol? Ito pong espasol ay isang kakanin na nag-originate sa Laguna. So, mga mamshis, mga beshies, pwede nyo din itong gawing business. Oy. Napakasarap nitong special na espasol na ginawa ko. Ito ay nilagyan ko ng makapuno. Kaya mga beshies, tara na, manood na kayo at malaman natin kung paano gumawa nito. So mga mamshis, narito po ang ating mga ingredients na gagamitin sa ating espasol. Nandito ang ating 2 cups glutinous rice flour. Ayan po ang ating 1 1/2 cup ng ating coconut milk. Pwede rin po yung niyog na natural na ating gagatain or kakatasin. Narito po ang ating 3/4 cup ng ating white sugar. Pwede rin po yung brown sugar. Yun pong hindi masyadong brown, yung light brown sugar. Pero ang ginamit ko po dito ay white sugar. At dahil ang gagawin ko po ay isang espesyal na espasol, lalagyan ko po ito ng makapuno strips. Ito po ang 1/3 cup ng ating makapuno strips. Yan. So, ilagay po natin yung ating glutinous rice flour. So, hahalu-haluin lang po natin ito hanggang siya ay maging color brown. Pinalamig po natin yung ating isinangag na glutinous rice flour. Magse-set aside po tayo ng 1/2 cup para mamaya pagugulungan po ng ating espasol. Set aside po natin yung 1/2 cup. So, 1/4 cup po itong ginamit kong pansukat. So, dalawang 1/4. So, set aside ko itong 1/4 cup. So, mga mamshis, eto na po, gagawin na po natin yung pagluluto ng ating espasol. So, unahin po natin ilagay yung ating coconut milk. And then, after ng coconut milk, ilagay na po natin yung ating sugar. Hahaluin lang po natin para ma-dissolve yung ating sugar. Unti-unti lang po muna. And then, haluin po natin itong mabuti.
lagay na rin po natin yung ating coconut strips. Okay, so ganito po, kumuha lang po ako ng isang bilog. Wala ko lang sa isang bilog. And then, medyo mainit-init pa po kasi. And then, gagamit po ako ng rolling pin para po siya ay matatag natin. And then, nilagyan ko po ng flour, itong mesa na nilagyan ko ng aluminum foil. Nilagyan ko ng flour para hindi po dumikit. Yung ating espasol. Ngayon, ito pong ating rolling pin. Yan. Nilagyan ko din po itong ating rolling pin ng flour para hindi siya dumikit sa rolling pin. Yan. So, yan. Kailangan pong patagin lang natin dun sa thickness na gusto natin. According po dun sa thickness na gusto natin. Ayan. Pag okay na po tayo dun sa thickness na gusto natin, pwede na po natin siyang i-cut. So, aalisin po, gawa po tayo ng straight line. Kailangan po kasi straight para, yan, pare-parehas. Pahilis po yung ating pagka-cut sa kanya. So, gawa po tayo ng straight line. Yan. Alam mo yung mga sobra, yan, kay Christine. Siya na unang beneficiary ng mga pinagtabasan. Ay, kita pala. Yan. And then, gawa po tayo ng lines. Ano ba mas magandang hati? Ako maganda. Yan, pahilis-hilis yung ating hati. Mas maganda kung yung gagamitin natin na patungan, yung, kasi medyo medyo madulas yung aluminum foil. Anyway, para lang naman ito sa aking mga anak. Pero kung nagbebenta tayo mga mamshies, gandahan natin yung pag-slice. Kailangan kasi parang pa-pyramid yung slice. So, ayan, yung mga sobra, tatanggalin natin mamaya. Since para sa akin mga anak, pwede na yan. Kahit anong size. Basta gawa ko, masarap para sa kanila. O, diba? Lalo na kay Christiana. Maski na anong ginawa ko, masarap daw. Wala sa kanyang hindi masarap. Kahit na sardinas lang yun. Kahit sardinas lang, basta luto ko, masarap. Ano na nga tawag dun sa dun sa yung parang papel, yung nilalagay sa ilalim? Crepe? Pepper? Hindi. Yan, Mag-band paper ka na lang, mami. Aalisin natin mga gilid. Yan. Siyempre, may nag-aabang na. Sa akin yan. Yan. Yun, no, naabangan na niya. Oh.
ni Christiana. Oh, yan, si Christine. Isusum ko nga dyan para hindi ka makita ng tumoto. And now, eto na po yung ating